pag-ibig na wagas. Storya ng pagtataksil at pang-aahas. May ginawang panakip butas. May happy ending ang wakas. Damdaming malambot at matigas. Sa live drama, pwede nang ilabas. Tutulo na at tatagas ang mga katas ng nakalipas. Katas ng nakalipas. Angkol, Kaloyal and Charming Dagol. And Tita Tanya Yummy Fresh Heart. Who's legit kaloyal talaga, Chinita. Nascam po ako ng isang illegal recruiter. Feel good Wednesday po sa ating mga tagapakinig sa programang Mga Katas ng Nakalipas. Ako po si Vina ng Pandi, Bulacan. May asawa at 2 anak. Nagtatrabaho sa isang factory sa may Valenzuela. Subalit, sa sobrang mahal na po ng mga bilihin ay sobrang kinakapos po kami sa budget. Lalo na nag-aaral po ang 2 bata. Ang asawa ko namang si Nestor ay isang tricycle driver. Kaya, kahit ayaw ko ay nag-desisyon po akong magtrabaho abroad. Para mas guminhawa ang buhay namin. At dito po nagsimula ang mga katas ng aking nakalipas. Katas ng nakalipas. Ba yan? Ang init. Kati, tagal naman. Hindi namin pasahero. Ako, napapagod na talaga ako magbiyahe sa araw-araw. Dito yata ako basta papagod sa biyahe ko, hindi sa trabaho. Ay, ang tagal. Para! Wala. Punuan, sabit na lang kaya ako ngayon. Manong! Para po! Aray! Bubunggo na yung mga tao. Lord, kailan ba ako magkakamotor man lang? Oh, may tumigil. Sino yun? Wow, nakakotse. Charan! Hi, Ma! Hi! Hello, kilala ba kita? Why, di mo na ako nakilala? Hi, my name is Trixie! Trixie! Representing Furok Fall! Oh, ano? Kilala mo na ako, ha? Hindi ko kasi nakilala kasi sobrang social mo, nakakotse ka pa! Syempre! Tsaka Mars, ang bukong social ka na talaga, naka-LV ka! Ay, syempre. Yung- Ito sabihin na class A lang to. Yung shades mo, ano ba yan? Ha? Ano to? Gucci! Gucci yan! Gucci, pero may letter T. Gucci. Orig ba yun, Mars? Mars, ang yaman mo na! Tsaka Mars, nakakotse ka, paano ka nakabili? Ay, Ma, syempre. Ako ay nagpapatrabaho ng mga OFW. So kung gusto mong magtrabaho sa Mars! akin, Kailangan pa bang i-memorize yan? I-ano mo naman ako dyan, hirap na sabi ko sa'yo, basic na basic. Mars! Kanina pa ako naghahanap ng masasakyan, walang nagsasakay sa akin! Bakit ngayon ka lang dumating? Mars, kung ganyan ang ugali mo, wala talaga magsasakay sa'yo, Mars. Kahit ako
Mars, hindi kita pasasakayin! Pagod na ako as a commuter! Makinig ka, Mars. Mars, isakay mo naman ako. Atid mo naman ako kahit ngayon lang sa bahay namin pa uwi. Oo, sandali. Mars! Mag-usap muna tayo. Mars, sige, natulungan mo ako. Oo nga, sandali! Paano kita makakausap? Kaya naman pala hindi ka masakay. Mars, sige na, Wait. Mars. Oh, sige, Mars. Alam mo, meron akong Tagal. yung kaibigan ko si Isagani. Nako, napa-abroad ko yun. Mayaman na, marami na mga motor. Mayroon Yun yung nakukwento mo dati na nagpapajack? Oo, nagpapadyak Mayaman na ngayon. yun! Mayaman na. Tapos, meron pa akong kakilala kayong yung si Charmy. Chami. Chami? Oo. Inakwento mo din yun, di ba lalakero yun? Si Chami, lalakero. Oo, kasi mana yun sa amo niya. Pero, Tapos nagbago na siya? yun lang, hindi siya nagbago. Pero nakapag-abroad dahil sa akin. Wow! Mars. Saang bansa? Mamili ka. Medyo Mamimili! magulo kasi wag doon sa may magulo kasi yung ibang bansa. Doon tayo sa Ayoko sa may barilan. Qatar, ha? Bahrain. Mars, wala bang Oman. wala bang yung European country? Wala, mag-start Puro Middle East? Mag-start ka muna sa Middle East. Malapit ka na sa Europe. Okay, mag-bus ka sige, na lang Mars. doon. Europe na. Sige, Mars. Pero magkano kayo sweldo ko sa 150. una? Alam mo, Sweldo ko. 70 to 100K ang buwan mo. 70 to 100K! Aray! Nagdating ako! Bingi ka ba? Sinabi ko na! Mars! Bungol ka! Kanina pa ako pagod na pagod maghanap ng jeep tsaka UP Express! Kakadlong na nga ako eh! Naman Kaya sakay nga, Mars. namin. 150K lang ang iyong placement fee. Pag full payment na bigay mo, Mars, ang mura sa'yo sa iba Ilalakad- 500, di ba? scam yun! Scam yung 500! 150 lang, Mars! 150! Mars, kailan ko Okay, kailangan... sandali. Ang yabang mo ha. Mura ang 150. May 150 ka na dyan. Mars, meron kasi akong... Yung nanay ko kasi may Ah. titulo. Ah. Yung biyenan ko. Ah, Sa nanay ni ano yun, di ba? Anong pangalan ng asawa ko? Si Sinestor. Nestor. O kayo pa rin pala. Kala ko nagwalay na kayo. Si Nestor, Ah. nasa akin yung titulo, Mars. Ah. Secret na lang natin na isasanla ko muna. Ano ka dito, Mars? Ayan. Ano? Ayan. O, Yan. diba? Mm-mm. O, ganda mo dyan. Ang ganda mo talaga, Mars! O, sige. Sangla mo yung titulo nyo para mapagbigyan kita. Ipa-priority Mars, ko huwag yung mo kayo. papel mo. Huwag mo sabihin eh. Tatanggapin kayo sa Cebuana, Louisville. Mars, kahit Tsaka sa Cebuana. M. Ano ba yung spelling nun? M. Louisville. M. Sanla. M na lang, Mars. Huwag na lang mag-Louisville kasi ang hirap ng spelling. Sige, eh. Mars, pwede tatanggapin kayo. Tatanggapin yan, Mars. Basta sinasabi ko sa'yo, ipaprioritize kita pag nagbigay ka ng full Mars, payment. sagot sa mga panalangin ko! Basta ibigay mo na kasi, Mars! Haba ang pila. Kaya mamaya, saan tayo magkita? Mag-meet up tayo agad! Usapin mo muna asawa mo. Baka hindi Mars, papayag wag yun. nating sabihin kasi hindi papayag yun na ititulo ng nanay niya yun eh. Usapin mo na lang. Papayag Mars. yun kasi ito. Tignan mo na may mga lahas ko. Mars, totoo ba yan? Hoy, ano akala mo sa akin kung fake to? Kasi dati naman hindi ka naman mukha kadugyot mo ang kanal dati. Mars, ginawa mo pa ang botete. Napakasama mong kaibigan. Pero tignan mo Hindi, naman gusto ko ako. lang malaman mo na naniniwala ako sa'yo. You're a legit person. Nung dati botete, ngayon, falaka na ang person. Mars. So ano, kausapin mo yung asawa mo, ha? Opo, Mars. Opo, Mars. Oh, mga bata, iligpit nyo na yan, ha? Tapos tulungan nyo si nanay. Maglalaro pa ako ng Roblox eh. Po, sabi po sa batas, wag mo ni papagtrabaho ang bata. Wag po ni pagliligpit kasi child labor po yun. Dapat ang Ay, mga naku, bata itong ay batang- nag-aaral lang po. At Ah, sige na, mag-aaral lang. Eh, hindi naman kayo nag-aaral, naglalaro lang kayo. Papa, nakalimutan mo personer si kuya?
Oo nga, Papa. Kaya hayaan mo ako maglaro ng Roblox, Papa. Wow, ang yaman mo naman. Paano mo nalaman Roblox? Wala man tayong internet. Meron, nakiki-internet lang ako, Papa. May data naman si Papa. Papa, si Kuya may crush. Ano? Bata-bata niyo pa, crush-crush na kayo, Anak ha? po ng principal mayaman. Anak, pwede na yan. Ano, anak, gusto mo ng diskarte? Paano ligawan? Papa. Papa, hindi pa po ako tuloy. Ayoko muna mag... Okay lang yun. Di pa naman na maghahawakan eh. Hoy! Uy, ikaw talagang bata ka. Oh, ayan na yung nanay niyo. Ang gawa ka ng buhay. Ma! Pa. Oh, Pa. Kumusta? Pa, may babalita ako sa'yo, Pa. Pa, grabe makinig ka, ka. may usok ka. Pa, kasi, alam mo ba, 2 hours ako nagabang ng sasakyan. Wala akong masakyan. Di pagod na ako magbiyahe sa araw-araw ko trabaho. Oo. Mapakinggan mo naman ako kasi Oh, ano may yun? re-request sana ako sa'yo, Pa. Ano yun? Pa, okay lang ba isanla muna natin yung titulo ng mama mo? Ano? Bakit? Oo, pa, ito na yung sagot sa kahirapan. Naalala mo si Mars Trixie ko dati, yung nangungutang sa akin? Oh, Nang- bakit? Nangutang na naman ba? Papa Nestor, pakinig ka. Ang yaman niya na, nakakotse siya. Bakit? Nakakotse siya, tapos puro ala siya, tapos sobrang basta nagbago na siya talaga, as in mayaman na siya. Baka nang i-scam lang yun, kaya hindi. yumaman eh. Alam mo naman yung panahon. May connection siya abroad sa Middle East. Nagpapalakad siya ng mga OFW at tutulungan niya ako. Sa halip na 500k, 150 lang pa. Magkano naman daw ang sahod One- dun? Pa 100k a month. Mapabayaran agad natin yung titulo. Bakit agad, no? Pa, sige na. Pa, ito na. Sige. Kasi di ko alam kung magkanong masanlanan eh. Pero ibenta ko na lang din yung tricycle. Para... Bawag yun kasi Sige kailangan mo yung hanap buhay. Hindi. Aalis ka naman eh. Kaya mo yun, Sige. mababawi naman hindi agad pa natin updated eh. yung amilyar nung titulo ng mama mo? Hindi. Sige, oo nga, mahirapan tayo. Oh. Kanino natin sanla? Pwede kay Jamie, yung kapitbahay natin? Nasa ano pa yun eh. Nasa labas pa yun eh. Nasa labas pa. Ano bang gagawin natin? Pa, Sige, kausapin ko si nanay at tatay. Sige pa. Tulungan kita. O Pa, mga anak, salamat hindi pa. man kayo nag-bless sa nanay nyo. Busy po kami. Mama, bless po. Busy po kami sa person. Ano? Pagbigyan nyo na kami. Ngayon lang naman nag-request yung asawa ko eh. Alam mo namang iyon ay minana pa namin sa aming mga ninuno bago isasanla nyo lamang sa hindi siguradong mga bagay. Paano tayo nakakasiguradong matutubos yun ng ninyong mag-asawa? Oo nga. Yun ay pinamana pa ng lolo ko na lolo ng lolo ko. Diba si Gregorio del Pilari yung lolo mo? May- Lolo ng lolo mo? Pinsan yun ng lolo ko. Pinsan. O, tingnan mo. Kumpanya sila ng Julin at Plastiko. O, tingnan mo naman. Babayaran kasi. Kikita siya ng 100,000 ng buwan. So, yung 150k na yan, idadagdagan ko naman eh. Kunyari, 100 lang, ibibenta ko nga yung tricycle ko para mapunuan. Ibabalik ko agad yung 100 yun. Isang buwan lang yun, kikitain na ng asawa ko yun eh. Sigurado ka ba? Sigurado ka ba? Kanor. Flor, ano? Ganito, mag-meeting tayo. Kanor. Ano? Ganito. Diba? Ay, oo nga. Anak. Oh, ano Basta ma? yung 3 buwan na sweldo kung pwede, bigyan mo din kami. Pag siya'y naka-abroad na. Siyempre may interes yan, anak. Oo, kasi pangalan namin nakasalalay sa titulo na yan eh. Totoo. Oh. Sige na. Tsaka nabayaran namin ang milyar niyan kahit papano. Parang 3 years lang naman delayed eh. Sige. With interest yan para... 3 months, bigyan mo kami sa sweldo ng asawa mo. Ha? 3 months. Sige na nga. Payag na basta peramin nyo kami ha. Buti naman. Ayos na, ayan na. Andiyan na lahat ng niyan. Salamat ng talaga, Ma, Pa. dokumento. Tatanawin naming malaking utang na loob sa inyo, Ma. Pa. Hindi to utang na loob. Babayaran nyo naman kami buwan-buwan eh. Ng 3 buwan eh. Pero sana, hindi mapahamak ang asawa mo doon. Pero, Ma- Huwag mo kaming kalimutan pag mayaman na kayo. Baka ikaw'y bastos ka sa nanay at tatay mo. Ma, hindi naman ako ganun sa inyo. Tsaka, Ma, Pa, isa pang request. Ano?
Ano na naman? 1, Eh, 2, baka- 3. Ano? Wala pa nga eh. Sinasabi ko, Okay. baka ma-short yung, syempre kailangan ng allowance ng asawa ko, bago pa siya dun. Baka pwede i-benta natin yung kalabaw ni tatay. Ano? Kawawa naman si Asi. Asi kasi yung pangalan. Tao Laba. Yung pangalan ng kalabaw ko, Asi. Asi ba't Asi? Ngayon ko lang nalaman. Pinangalan ko sa kanya. Huwag ka maingay. Kasi Si malaki eh. Asi Tao Laba. Oo. Pero hindi ako papayag. Wag Mahal na yun. mahal ko si Wag Asi. kalabaw. Kawawa naman ang mga... Nako, narinig din ni Asi. Oo, hindi papayag. Ma, Kawawa pa, naman. sige na, wag Masesepang ka na. siyang kalabaw na yan. Anong sipang? Separation anxiety. Ay! Baka social ang kalabaw na yan. May separation anxiety pa. Baka mag-panic attack yan. Pag bininta mo. Eh, pinakonsulta mo nga yun sa psychologist eh. Oo nga. Naiyak eh. Ah. Nung isang araw Di ba- kalabaw. Hala, mali yung kaya naiyak siya. Ano? Darling, doon ko siya sa psychopath pina-check up. Iba pala yung psychopath na psychologist. Iba yun. Wag naman yung, Ma, wag pa. mong galawin ang kalabaw. Baka ma-short kasi babayaran naman yan. Nestor, Ibili na lang meeting ibang, tayo. alam mo, tanda na rin yung asi na yan Meeting eh. tayo. Meeting tayo. Okay. O, sige, payag na kami. Basta, 5 months, bibigyan mo kami ng 50,000. Oo na, sige na, payag ako ma. ha? Agree. Agree. Sa wakas, matutupad na po ang aking pangarap. At binayaran ko na agad ang aking kumare. Mars, I assure you na Mars, salamat, bawing-bawi ka dito. At Mars, thank you. natutuwa ako na pati pangarap mong matutupad na Mars, rin. yung mga anak ko tuwan-tuwa kahit medyo malungkot sila pero mapag-aaral ko na sila sa maayos na paaralan. Dali, yung outfit ko pala. Kalimutan ko. Ayan. Mars! Ayan, Mars. Mars, salamat na matatanawin ko itong malaking utang na loob. Ay, dapat lang. Salamat, Dapat Mars. lang. Mars. O yan, dahil full payment ka ng 150K, pa-prioritize ko na yung papel mo. Mars, salamat. In 1 Mga week, labasan makakaalis ka na dyan. ako. Oo, ready ka na in 1 week. Alam mo, ngayon pa lang. Mag-impake ka na. Sige, Mars, param naman ang maleta. Hoy! Diyos ko. Sige na nga. Diyos ko naman, ito pa manghirap pa ng maleta. Sige na ha, basta good luck. Good luck ka dun, Mars. Thank you, Mars! Happy for you. Thank you! Makalipas ang isang linggo, Sabi ko na nga ba, scammer yun eh. Papa, huwag kang magalit sa akin. Papa, hindi ko na matawagan si Mars Trixie. Hindi ako The number you makapaniwala. have dialed is either Nestor, unattended or tulungan out mo of ako. coverage At saan tayo area. pupunta Please sa try your barangay, call sa later. presinto? Mars. Diba sabi ko naman sa'yo, siguraduhin mo muna kung Sigurado ko. legit yun. Tsaka best kaibigan ko yun eh. Hindi ko akalain na malulaway ako. Nangihina ako, Mal. Mal, wag kang magalit sa akin. Hindi ko kakayanin magdagalit ka sa... Mal, anong gagawin natin? Dati ko pa sinabi sa'yo, di ba? Patawarin mo. Di ka nakinig sa akin eh. Huwag kang magalit sa akin. Parang awa mo na wag kang magalit sa akin. Eh, anong gusto mong gawin ko? Tutuwa ako. Paano na yung lupa ng nanay at tatay ko? Paano ito tubusin yun? Papa. Wala na akong tricycle, pati yung kalabaw ni tatay na si Asi binenta ko na. Papa, maawa ka sa akin. Huwag manong magaling. Papa, tulungan mo ko. Papa, ikaw ang kailangan ko ngayon. Kailangan kita, Papa. Papa, hindi ko kaya pag nagalit ka sa akin, Papa. Parang awa mo na. Sige na, nandyan na yan eh. Sana mahuli yung... Mahal. Papa. Mahuli yung... Ano yan? Huwag kang mag-alala. Mama, Hindi kita pababayaan. talaga, Papa. Nag-drive na lang ako nung motor ng kumpare ko. Sorry, Papa. Salamat, Mama. Tulong. Papa, mahal na mahal kita.
Sige na. Papa! Mahal na mahal din kita. Salamat, Papa! Salamat! Ano man ang mangyari